ka na, yun po. Na. Maganda. Yan sa walis tayo. Anong revisit mo sa ulit? Ha? Takaw niya 68. What about that? Yung gusto ko kumain.
Parang ko na mga anong ano niya? Ano? Sigariya nila. Ano? Restaurant. Sigaro siya. Ano? Magaling ko siya. Buti ba hindi ako nakasusunod doon? Out na sa po. Mahal. Ano, si John, sa mula. Sinawag sa mga ano. Ay, pala eh. Dapat nagpati pala na bulong. Lunis na kayo. Pwede na kasi lunis. Kaya ng Martes. Ito Martes pala. Kaya ito natin kami. Sakto. Sa Matael. Dito ba yung sa mga kulang? Ito na Danilo. Sa kulang. Sayang na ron. Ang gabi na. Ang gabi na. Ay, kamay ako magsakit ang niya. Saan na ako lang kami pag makinig ako sa siya ng tiyo. Sila nila.
Yep, Tapos, ay sa para.
Eh, that's a good day. Wala din siya ng motor day. On that beautiful one, and you're running out to run.
Hello? Ba? Wala ka? Hindi lang nga. Kayo yung wala kanyang mula. Ay, sa tray. Good. Ako.
Lagi siya. Dog, ano malimutin ka? Bukod sa oil. Eh, eh, eh. Nawala na mo. Galing na kami sakay na. Hindi na ikaw makawal. Ano ako marayo na nga eh. Out na sa ano. Gawin mo sa pinto operado. Makulong sa talinga. Gawin mo sa pinto.
Ano?
lang natin. Level 19 na ako kuya. Pwede ko na tubig. Pwede ko na tubig. Teka ba, dito? Siguro ka na plus mo. Wala na ba yung parang mo? Yan yung sabihin. Ako. Ano ka nang dibot ha? Ano ka? Grabe na mga matang. Talaga ko ba na nga eh. Natinabot ito nga ito ko na nga marami. Kaya mga natin makamisyon yun. Hindi pa pala ito. Kaya na-skill mo. Kaya, lumayo. Paano yun ang nagbaga? Pero yung skill mo. Kaya panganin nga yun. Mukha ba na? Diba, nakakataon ko.
Yeah. Hindi ka naman ng apa. Teka na. Pag-ibig ng mga. Pag-ibig. Pag-ibig. Ang pangalan mo, George? Ito mo. Sige, try. Wala. Wala. Ano nga rin? Ano, magsalot ka sa ko? Ganyan ka, dasa mo. Yan o. Pero kung paano ba ko yan? Kung kumikar pa kan, kung cross. Dua ka na yan. Dua ka na. Ano? Gana mag-drive? Ikaw na. Paano naman?
Bukas sa likuran. Ako dyan. Prueba na kung tayo patay. So, kaya no. So, ako hindi ko rin dalaga. Ano? Ano pala? Ikaw. Ako yun, nakakagod. Wala, ganun ba na? Hindi na. Lumisid tayo mo? Wala. Wala ka kuya. Wala ka kuya. Wala ka na kuya. Ano ko yan? Ay, makakat ka din yung sige na. Ah, Damon? Yan. Di ba? Ayos ka pala ka dalo. Ano na naubos sa speed ko? Same din yung ano sa dito. Ibang dito ka na? Oo. Ang ano ko boy. Diyan ka nagsabihin ko sa power group mo. Ano level mo na? Speed. Bukas na kaya. Stay. Di ba? Stay pa man. Stay mo naman. Stage na. Kulang pa. Lahat ako na. Stay mo naman. Stay mo naman. Stay mo naman. Kailangan ako mag-skip. Nakakailang nakalag sa'yo mo sa ilan.
Ang nakalagay ko sa muli bang limang cloud? Ano? Ha? Ano? Ano pala yung salimang Kagat? Tawag ba? Kulang pa. Kulang pa. Sabi ko, parang level mo. Tawag pa. Ayun. Kira nung clean. Yung sabihin mo, kira nung mo. No, ang level mo na. Ano yung po, paano mo ka ng tao? Pag-survey mo pala dyan, no? Ada bago po ba ba? Ito na. Ay, ito kuya. Kuya. Ito. Kasi ako. Hindi ka na nakaw. Ano mo yun ka? Ay, na. Eighty. Oh, kasi na din yung pantalon. Yun, yung kira. Seven up. Pagkili mo kung sa'yo ng sulat na palagay doon. Ito yung bilang. Yun. Ikas na yun. Ikas na. Pwede mong kami. Isipin na ako yan. Ano? Isipin na dyan sa lipid.
malipat ka naman. Parang din na, kain na. Ako ng yellow. Oo. Magpapabuhay ako yan. Ano mo, ano? Okay na ko yan. Okay na. Kami na live. Mata pala yan, eh. Sorry, so. For the apat, ay, Lahat yung kasangari ng maraming ano mga. na ba? Ano nasa na kuya? Kapanapat manood ka. Bakit ko saan mo yan? Ano ka, may papakberyo pa. May ice cream din. Ikaw muna ka na sasagot. Maybe ano dapat na kay bata ko? Maot na kumain siya. Okay ka na yung leader ninyo. Ayun. Kaya mo na naman. Ay, ka na kuya. Pwede yan. Pwede na pwede. Kaya mo ah. Ikaw bukan mabawasan sa origin ano sa Ito daw pagkano. Ito daw ano daw. Bulot na rin. Ito daw ano daw. Tapos nasawan. Paul. Laking legacy. Yan, yung pro, takot ka. Ano na upload na? Yung mga pro, alam mo yung pro. Hindi ako sa nakanya sa kuya. Nakatito? Tama, Z, X, C, tapos Durdash. Durdash ka sa Akyo. Darn!
Ito. Alik ka na. Iya. Para yan, just isipin so, program. Isa lang na ang wow. Tapos, ano mo kung ka di yung yan ang pundo. Ay, sabi ka, yan ang matundo. Di ba yun ang mag-ano? Di ba yun? Yeah. What's the best way to find it? Yung mga
Wow. One. The girl. One hit. The girl. One shot. One hit. Bang. It's seven ang third ko. Uy, ay, nako. Tama, sige na din ako. Love. Kaya ginatin sa kaya, talag ka. Dahil ko na asbago. Apatayin kita. Minit ka pa. Ay, papa. Luwas ka. Love. Yeah, PVP ako. PVP pa. Sige na ba nga, sige? Parang igalit ko niyo. Dakol sa mga may maglaga no, ba ikinig mo yan. Ginada. Likod mo. Eh. Stop me, hindi mag-ito. Ay, sana ba? 151 may nakakuha ang dragon. Wala ang dragon block.
Okay, so, no problem. Ano mga seconds? Okay, okay. Nata mo din na, ano din na kulay. Gago ang rayo. Gago, drop ang rayo. Hindi mo na may tumaik. Ikaw mo na.
Sabay lang mag-message. Pinsa siya. Wow, email namin. Kapirahan. Yeah. Si Joe, wag mo kasi. Nagkaigwa na sa ano. Malalaya. Maulit na kamain lang. Out na sa tray. Once. Nag-vlog. Once. Open sa trade. Wala na, nagabot si Joe. Pwede naman. Live ka daw. Dala kami daw. Ano, kaya sa atin? Pangalan ko, nakalawa na rin. Lugi ako. Lugi ako na kuno. No, nagputok-putok no. Hindi lang. Hindi na.
Now, Hindi ko kahit oradores. Ala, yung kalbo. Bak na kami, didikting na. Bako na na. Kalbo. Isa ito. Bak. Wala. One, pa. Naalit kami. Arit on kami. Pinakatas na. Saan mo na yung friend? Galit ako. Pero mo na ay
Kay ano po? Road trip people so much. 102 ba lang mo? 102. Hindi mo kami kumakaya. Sila kumakanta. Nakalalit. Tingnan mo din sa ano mo, video sa internet. Kung ano ah. Tingnan mo sa internet. Kasi, alam mo kung anong yan. Ano ang pinag-observe mo rin yun eh, kung gawa na. Wala ko. Baka ano yan. Kaya yan, ang pinagawa. Ang susasawin niya na mawala mo. Sa ano niya, sa sapatos. Kapag na... Kasi ang mga sapatos. May mga Kuya din yun. Inala? Wala o. Basta 58 ang ano, ang shipping. Wala na naman. Kailang gateway lang. Wala ito yung binang sa pag-isip ka dumaan, kung may mali, hindi nyo. May plato dumaan. Dalawa. Dalawa kumandi. Pag-petro ko na o. Nag-aaral pa kaya man? Ribo. Ay, namulat yun. Hindi ko pa ba na? Nagpapatakot sa kwento. Nagpapatakot sa kwento. Nagpapatakot sa kwento. Iba yun. Yan ang kasigahan.
dali-dali sumayo. Ang tipo mo sa isang lalaki, sana kumain ng Gileo. Hindi rin tagadaran ko ng Gile. Mas mahal ang aga ng Gile kasi kahit ano ba ka, kahit mas mahal ang Gile natin. Ino pa! Ha? Wala si Van. Hindi. Wala sa mga nangad sa Gile. Mga pera, basing ko mo lang. Beso, pag-gin ko pa yun. Para bit, namayaling mo ba sa ulo? Kaya ako nasa bulldog ko. Lit na lit. Sabi ng app. Wala sa nangyari. Gin na pag-girl ka no. Ang kaya mo ni boy? Hindi mo tungtong. Pagpunta ka sa harap nunod. Ang kaya ko yun niya. Yung pangkaya din. Muraw ka sa mga tinubod ko mong bigay na ako sa telepon niya. Pwede naman ako na mag-coach no? No, yan, vlog yan. No, pwede naman ako mag-coach. Oh. Kung nakalaban yung camera ka man niya, dog. Ha? Nakalaban yung nakabit yung camera ka man niya. Binimigit sa mga kamag niya? Oo, tapos so doon yung barkada mo. Kurang pansa ko. Para si Professor Rogan Tribun. Sa loob yan. Ikaw na pala. May pag-iisip pa. Sino nagkakaroon ng sira? Nasira ko pa. May sira. Napakapag ko ng plato. May sira. Ano ko? Ano yung pag-iisip? Maluto. May yelo. May yelo. Lala. Ayun lang mali. Ano ba naman ito?
Abi ko lang ini. Doon is ba? Saan ano? Ya, makulong pa yung mga party. Ay, dalawang si Pano eh. Ito ay pwede yung isa ko. Pag nag-email ako na iyo. Daw mo mga pag nag-email kayo. Iyo. Nag-email din pero ang nakita. Iyo. Libo po an. Iyo. Pero yan. Ganyan ka sana. Pero sa banko. Sila pa yung mother mo. Ganyan. Para sila nito. Bakit ganda? Hindi ko pwede kung nakuha na niya. May mara pa serving mo. Hindi. Sa resto pa. Sa pa. Ay. Hindi mo kaya alam ka na. Roman! Kape ka sa bro. Yung stress ko no. Para rin. Hindi talaga ako. Hindi ko po na ano.
Ano ba yun? Nene. Kapitaan. Pamara na din mo yan. Uy, ganyan. Para din natin so ano, so pinag-iver. Ang delivery ng state. Yun ba lang siya. Dapat ito. Si ano, dalos mo talaga, sa ano, para pinag-iver. Makawat na sana. Makawat. Ano ba yan daw? Agad na nakatabi. Wala ba yun? Ano po yun? Oh! Magkapat na lang ako nila natin. Hindi ko daw kahit na kasi kung sino. Kung yan, ilito na yan.
Naubos pa mga yung
Yung i-read na nga i-post, like, pananaw. Kuha na, sige ko sa rin. Ay mo na. Itong iko? May gusto mo? Oo. San? Ito, may ikot ka. Ako lang kami ikot.
Ano mo rin isama mo? Kaya po. Ay, paano rin na? Pero nag-chat. Nag-chat sa inyo. Yung Kasi nag-chat sa inyo. Mauli ka pag-graduate kay May. Pag-graduate mo. Presbyterian? Anong grade ka ba sana? No. Grade 2, 3, 4, 5, 6, apat na taon ka. Anong grade 7? Yung ano yung mga student. Sabang taon. Oo. Anong grade ka na? Sige. Ngunya, para sa grade 7. Wala pa siya. Ang gamit. Kasi mapakasya mo ang gamit. Si mama mo. Kasi mapakasya mo ang gamit. Ay pa. Ay ka may eskwela. Ay Sa, ka sa ano, national. nakakway. Oo, ang pag-uli ninyo, maglalakaw sa nakamu. Dahil wala na ako din. Ha? Pagaluo. Sa kayo pa nga niya, San Francisco kayo sa Bakuhan. Kami ito, ako nag-eskwela man sa Tabacuay. Paghapon, urulian may malalakaw kami. Nakulang na kami yung iba, mga kaklase. Nakulang naglalakaw. Pag-aga, ang pag-aga-aga kami. Ulit kaming kukto. Malalakaw kami kahapon, din na kami yung klase. Malalakaw kami. Saan ka nag-klase sa South? Nasa South ka nag-klase. Pero nag-honor ka? Nag-honor ka? Kuya. Dapat nag-aaral ka. Grade 2 ka? Grade 2? Nag-aaral ka. Pag kuhaan na ituro sa inyo, sige mo sana pagbasahon. Ano ka, sama, tataw ka na mag-plus, minus, multiply. Dahil, tatawag multiply. Plus, tataw ka na. Minus, tataw ka na. Ang multiply ba yan? Bawa ko. 2 times 2 maya. Ano times, video din, bawa. 2 times 3. Aladaan. So, ito daan, pagtulungan mo, 2, 1 na ini. Tapos 2 naman, 2 na. Tapos 2 naman, 3 na. Nilapat mo na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya 2 times 3. Tulong 2. Tulong 2. 2 plus 2 plus 4. Ikan 2 times 3. At 2 times 5. Eh di 5 2. 2 plus 2 plus 2 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. 5 2. 5 2. Pag inilang mo yan tapos 10. Okay. Ano yung makaawin ko? Mother ka kaya. Kapag grade 3 mo, sa software, may trick yan. Pag grade 3 mo, maano ka na kayan, may ka sa inukan, patong sa inukan. 1 times 1 equals 1, hanggang 10. Tapos 2 times 2 equals 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 2 pala. 2 times 2 equals 4. Pag 2 times 0, 0 yan. Kasi 10 times 0, 0. Puro 0. 0, 0. Tapos mapunta din. 2 times 0 equals 0 ito. Tapos magpuyan ka na 2 times 1 equals 2. Tapos 2 times 2 equals 4. 2 times 3 equals 6. 2 times 4 equals 8. Agalan mo iyan na at makibay ka sa mga Dali ka mag-aral sa tayo. Pagturuan mo siya, pag day niya aram,
ka mo, tataunin, hindi mo sa ng surat. Ada ganun ito. Ay, nakaabot ka sa mga ito. Tataon ka. Ay, nakadin na kasi ano, si tita mo, sa ano ba doon, Jerry, nasa Manila na? Kasi nagtinda na naman. Ah, si Jerry. Bakasyon? Hindi makapasko. Nagduman sa bukang. Hindi ka na kaluman? Si Sen tawag dyan, si Jerry sana. Puno sa taas din tawag. Puno. Ang hangin na. Sa Manila, duman na sa puno niya. Tapos mariba ka duman, may trabaho. Hindi pa ano, wala ng trabaho. Kasi, oo, makapulit na rin kapag pagka. Tama naman kayo duman sa ano, sa Manila. Tama yun. Yan, masira mo pa. Para hindi ba dito yung pagkaon sa kita mo. Tapos sa ICC, sabi ICC, ako rin ako. Iba ang natin na ate. Sa rin. Natali ko nag-eskwela niya. Pinamad. Ito pala. Ikaw mag-absent. Oh, madali na. July 7. Bakasyon na ka mo. July 7. Marami ka January. Sabi, madali. Madali sa nag-aang ang bakasyon. Sabi, muna man na July. Oh, July. September. Madali ng klase. Sa muna ibalik sa dating June bala. June first kailangan na. Niya na April pa daw. Tangkinin ka. Mission sa ano, computer. Dapat masilang ka muna sa parang sabi ako, kapi may gatas. Kaya na, kapi may gatas, ay asukal. Ika, ano piliin mo gatas? Hindi ko kumakaw, malo o gatas. Okay. Na paano kaya maluto? Ang pagpamawan ko, maluto. Luto, pansit, tomato, sisig, ano? Meron, sisig lang. Kaya kita sa, yan o, ano
kaway ba sa ito na ano, nag-aasde pa ng bata. Bagas. Ang English ng bagas. Rice. Ang favorite ko ng rice. Bagas. Ang Tagalog ng bagas. Bigas. Naka-cheat. Chipper. Babat. Sa mobile game. You know. Dog. Magtawag ka so, pwede ka makakuha ang kwarta. Ay, yung may kwarta ba nang nag-ano mo ba yun? Ito? O Ragnarok? Ano ito? Nakakakuha bang electrical sa bangkit sa Manila? Alas 10 ano pa, sa alas 12. Nakaalam mo, ikaya ang kamanike. O, sana alas masarap pa sa mga lalaki. Alas 10 ka man, alas 10 ka. O paano mo nakakamulat ka nga, alas 10, alas 11. Alas 12. Siguro rin sa alas 12 na. Tapos pag minsan, alas 3. Alas 3. Kaya kung minsan, pag may nakakali, nagiging alas 10. Alas 9, ay ng tao. Eh, salwaduan na natin, ang makalaki. Pero pag may tao pang alas 9, sana Ano nga yung Japon siya na? Nahingit siya pa pala. Sinabi lang hindi lang niya. Tapos request pa ganun. Yung nga siya ang luto. Sa may tabo pa, pero kung dahil ng tabo, Dahil na. oo, hindi. Nabi. Ano ka pa? Sapot. Tapos,